Yan na mapagpalang araw mga idol Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating mga kababayang OFW sa manang panig ng mundo, mga kabisnes at mga ka-papi, Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po muli si sa araw na ito. Isa na namang uh, reaction video ang ating ibibigay sa inyo. Pero kung bago ka lang sa aking tahanan, hilingin ko sana ng palambing mga idol para naman po kay ka business, business official and of course kay Papa Dins. Okay. So ito na nga po mga idol, makita natin po yung latest video ni Mr. Kabisnes kung saan ay bigla silang sumugod sa bahay ni Bong dahil hindi ito pumasok. So dito na nalaman nila na itong si Bong ay uh, naisan la itong kaniyang uh, uh, sasakyan itong kanyang uh, bike ano po. At kung babasahin natin sa comment section, uh, mayroon nagsabi doon na wala na, wala na talagang pag-asa si Bong. Uh, paulit-ulit lang tinagurian nga po nyang uh, boy sanla si Bong. Okay. So dito tayo mga idol uh, magbigay ako ng aking reaksyon para po sa sitwasyong ito. Una, hindi ko po dito pinagtatanggol si Bong, kundi tinitingnan ko lang yung patas na analisis sa sitwasyon ni Bong. So doon po siya nagsasabing uh, uh, boy sanla ano po, doon po sa nagsasabing wala nang pagbabago si Bong. Balikan lamang po natin na ang uh, proseso ng pagbabago po ng tao ay isa pong napakahabang proseso. Depende po sa, sa lalim ng kanyang pinagdadaanan. Sa kaso po ni Bong, mga idol, isa po sa nakikita ko rito, bakit hindi natin tingnan yung uh, other side of the coin, yung patas na, pag, uh, na sitwasyon. Ito po ay analysis ko lang. Bakit nga ba napunta sa punto na lang ni Bong yung kanyang uh, bisikleta? bakit nga po ba na, napunta sa punto na tila bumalik si ibong sa pag-iinom? Una, ang nakikita ko, mga idol, Sunday yan eh. Sabi nga ni Ate Ninet, akala niya papunta na si Bong uh, sa pagsimba kasi ang sabi nga po ay magsisimba. Ang akin pong uh, uh, sapantaha, mga idol, ito po naman ay sapantaha lamang, hindi ko masasabing tama ako. ano. Pero parang binibigyan lang natin ng analysis. Hindi po kaya Uh, nung papunta na si Bong sa kilaka business ay naharang siya ng kanyang mga kabarkada. At sa ugali ni Bong, ito si Bong ay hindi niya pwedeng hindian ang kanyang mga barkada, lalo na kung nandiyan na, hindi po ba. So, dahil dito, posibleng hindi kaya nagkayayaan sila na maglambing kay Bong para uminom. At dahil sa walang pera si Bong, hindi naman siya pwedeng uh, mag-advance kay Mrs. Ka business dahil takot siya kung i-advance ng uh, pag-alimbaw, uh, pag-iinom. Hindi po kaya mga idol ay... Ito ang naging dahilan para ibenta o uh, isanla niya, I mean, yung kanyang sasakyan. Itong kanyang uh, uh, motorcycle. I mean, itong kanyang bisikleta. Ano ba't na po na, na motorcycle ako? Magkaka-motorcycle siguro si Bong. Hindi po ba pwedeng maisan la uh, yun ang dahilan ng kung bakit naisan la niya ang kanyang bisikleta. Ito po kasi mga idol uh, ang pinagbabasihan ko dito una yung pong ni mong na talagang si mong kasi hindi pwedeng mahindian niya kung nandiyan na yung kanyang mga kabarkada Kung nandiyan na yung mga taong may mga pinagsamahan sa kanila. So hindi naman niya inaasahan na bibisita agad si Mr. Kabusiness. At eh, uh, na nga po nala, kaya nga sinabi niya ako nalang po ang bahala doon. Ako naawa ako kay Bung eh. naawa ako kay Bong. in a way, na parang nababasa ko sa kanya na alam kong hindi niya gusto yung kanyang ginagawa eh. Kaya lang wala siyang magawa kasi natatrap siya ng kanyang mga kabarkada. Natatrap siya nitong mga taong nakapalibot sa kanya na hindi niya maiwasan. Ang isa siguro sa pinaka magandang switch uh, dito ano uh, suggestion habang nasa proseso talaga ng pagbabago si Bong kasi hindi naman natin masabi na talagang uh, uh, tunay na magbaba nagbago na talaga siya nasa proseso pa nga po siya ng pagbabago siguro magiging maganda siguro hindi naman natin pinangungunahan I think maganda kung uh, doon muna siya i-standby sa ka business house kaya nga lang, depende din yan kay Bong kasi alam nyo naman, bugnutin pag nandoon naman, eh, minsan, parang gusto kasi ni Bong eh, yung ugali ni Bong na gusto niyang nag-iisa siya. Gusto niya yung talagang uh, nanjan lang siya, nag-iisa. Kasi, syempre, because of the history, ang tagal ng history niya na talagang nag-iisa siya, di ba? So, isa din yun. Pero, naniniwala ako na kung Diyan muna siya, pansamantala titira, kaila ka business ay mas lalong mababantayan, mas lalong ma machichik yung uh, kanyang mga galaw ano po at uh, mailalayo siya. Mailalayo siya doon sa mga bisyo. Kayo mga idol, naniniwala ba kayo? Paki-comment ako na kung nakaabot kayo dito sa reaction nito. I-comment niyo din lang kung ano naman po ang sa inyo. So, ayan po yung aking pananaw. Kasi parang tila maaga nating nahuhusgahan si Bong. Maraming nagsasabi wala na talagang pag-asa si Bong. Hindi na talaga magbabago yan. So, ako para sa akin, mas tinitingnan ko pa rin ang bigat ng kanyang mga ginawa no sa una, yung mga nagsisimba na siya no po, yung kanyang uh, uh, talagang nakakasagot na siya ng maayos, nakakapag uh, kung baga nagre-response na siya sa mga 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 mga, mga beru beruan di po ba? Isa sa malaking indicator 'yan. Kaya lang hindi natin masasabi na totally bago na siya, na, na naayos na siya kasi tulad nga ng sinabi ko kanina, ang proseso ng pagbabago ng tao ay sobrang napakahirap at napakatagal. Ang pinakamaganda doon, andun na siya ay sa bahagda na yan, andun na siya, uh, natutumbok na niya yung, yung mga, mga pointers patungo sa pagbabago. Kanya nga lang, hindi rin niya maiwasan itong mga taong nasa palibot niya. Actually, kung Pwede nga sanang i ano natin ano ilabi natin na sana bigyan naman nila ng pagkakataon na tuluyang magbago si Bong. Kasi itong mga taong ito eh talagang ang mga ano nito ay eh, ayaw talaga nila na may mga ka -ka mga kabarkada silang nagbabago, di po ba? So 'yun ang pinakamahirap mga idol. 'Yun ang pinakamahirap. At sa ugali ni Bong hindi niya mahihindian ang mga taong lumalapit sa kanya lalo na yung ganyan. So ang payo ko lang dito siguro kay Bong sana Bong lakasan at tibayan mong loob mo kung makakapanood ka nitong aking vlog. Ang payo ko sa iyo, Bong, lakasan mo at tibayan ang loob mo. Huwag ka ng ano, labanan mo ang mga ganyang klasing mga mapanuksong uh, gawi na ibabalik ka sa dati mo. Huwag mo nang balikan kasi paganda ng paganda na yung takbo ng buhay mo eh. Panindigan mo yung pag Labanan mo ikaw mismo, labanan mo. Pwede mo naman silang maging kaibigan pero iwasan mo na lang. Or hindi kaya kung naglalambing man sila, bilhan mo na lang din lumayas ka, huwag ka nang makisali sa kanila. Kasi alam mo 'mong uh, kapag kayo, masasayang eh. Masasayang yung mga effort, masasayang yung mga pinaghirapan ni Mr. Kabisnes para sa iyo. Natutuwa na kami na nandyan ka na sa estado na ganyan at nakikita namin yung pagbabago. Pero wag mo nang hayaan na bumalik ka uli sa dati. Minsan mong pahalagahan mo ang mga taong totoong nagmamahal sa iyo. Ang mga taong nakapalibot sa iyo, doon sa lugar ninyo, sila yung mga taong ibabagsak, ibabagsak ka. Hindi ka naman dadalhin nila para iangat ka eh. Sa panahon na mayroon pa silang mahihingi sa iyo, nandyan pa siya. Pero sa panahon na magkasakit ka, wala kang makikitang barkada, kundi ang tunay mong kapanilya, sila ka business lamang. Iyan po ang may papayo ko sa iyo Habang maaga pa mong mag-isip ka, habang maaga pa ay uh, pagbigyan mo ng pagkakataon na tuluyang mabago mo ang buhay mo. Tandaan mo, mahirap. Mahirap kung sakaling huli na ang lahat, lalong-lalo na mayroon kang binibit-bit na mga karamdaman. Yan ang pinakamahirap. Una, walang magmamahal sa iyo. Nakadugo at magulang dahil wala ka na rin magulang. Hindi ka rin aalagaan ng iyong mga barkada. Kaya habang nasa puder ka ng kabisnes, ang pagmamahal na ito na ibinibigay sa iyo ay huwag mong sayangin. Para sa iyo yan bong, para sa pag-asa mo, para sa kinabukasan mo. Comment down below mga idol kung ano po ang iyong mga Uh, komento patungkol po sa reaksyon na ito. Uh, at syempre, bago po tayo magsarado mga idol, ayan, pakisuportahan naman natin ang ating mga tatlong kagwang. Ano, aanim na kagwang pala mga idol. Syempre, unahin na natin si Bung, andyan po si Bugi, andyan po si Burnok, uh, si Bay, si Entoy, at si Buknoy. At uh, syempre, ang ating pong kabisnes mga idol, kabisnes family, kabisnes official, and then si Papa Dins, ano, sa K-Business Family, nandyan po si Busdev. Supportahan po natin uh, ang kanyang mga ginagawang content. And of course, ang ating pong mga reactors, ano, Anime uh, Reactors TV, Analisa Reality Vlog, uh, si Katangay PLC, Kalingap Torak, Almenda Mix Vlog, and of course, Momplers Channel. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan, taong gala mga idol. Hanggang sa muli at hanggang sa susunod na reaction video. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa so, mga business sa uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes business na na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Apo. Salamat po na marami. God bless po.